Mga boss, good morning. Chicharon tayo ng taba. Ayan o. Nakasalang na, di ko na pinakita kanina paghiwa. Magluluto tayo ng dinuguan. Dinuguan may bituka, saka chicharon bulaklak. Ito yung bituka mga boss, saka chicharon bulaklak. Tapos ito yung ating dinuguan, nakamarinate sa toyo at kalamansi. Mga boss, puputok na. Sasabay na natin itong bituka saka isaw saka chicharon bulaklak. Chicharon din. Para masarap yung ating dinuguan. Boss, kumukulong na. Magmamantika na naman to. Sarap nito, chicharon. Ito, hindi ito mga dumi boss ha. Malinis yung talyasi. Ganyan lang yan kasi sobrang tagal na yan. Mahigit 50 years old na yung talyasi na to. 1,000 baboy na siguro na luto nito. Oh, kita nyo mga boss, ganyan yung texture na hinahanap natin. Ayan crispy na yan. Napakarami mantika. Tatanggalin natin yan, kunti lang babalik natin para sa paggisa. Ayan atahayin na natin mga boss. Sibuyas mga boss, igisa na. Ayan, nakamarinate sa toyo, kalamansi, saka paminta mga boss. Ayan mga boss, naglagay tayo ng Laurel. Dugo. Tapos Tanglad. Konting asukal mga boss. Pampalasa. Seasoning. Ito yung dugo natin, nilagyan ng suka, paasin. Bango mga boss. Additional paminta.
Mga boss, sinalo na natin yung ano, chicharon para mas malasa. Dugo mga boss. Kunti muna para matansya. Sili tol. Taas. Isa lang sili mga boss. Mahal yung sili dito. 20 piraso isa. Tama na yan. Ayan na po. Napakasarap nito mga boss kasi dalawa yung nagluto. Lalagay na lang ng ano, konting asin. Adjust ng lasa. Ayan boss, mga asin. Kunti lang. Sarap na naman ang ulam natin. Luto na. Ito, umuusok pa. O paano, huwag tayo ulit makakalimot tumawag sa itaas. Thank you po Lord sa biyaya na naman sa araw na ito. Di mo kami pinababayaan. In Jesus name. Maraming salamat po. At sa mga bago dyan, please like and subscribe and click notification bell para updated kayo sa mga bagong video na parating. O paano mga boss? Merry Christmas sa inyong lahat. And Happy New Year. Ito na. Yung dinuguan ng Bicol. Yung iba mas paw.